Yun no, good morning guys. Today is Sunday, September 4 at alas 8 na pare. Pero may bigla ang lakad tayo ngayon. May event akong nakita. Dapat ang content ko ngayon yung pellet gun. Kasi ang tagal ko nang hindi napapakita sa inyo yung pellet gun. Ang dami na nagre-request. Nung huling vlog ko pa ginawa yun at hindi pa natin natetest yung pellet gun na nabili ko nung nakaraan. Pero biglaan tayong luluwas ngayon kasi may pupuntaan tayong event pare. Puntahan natin yon para maiba naman. Lumabas muna tayo ngayon ng bahay nang hindi naman puro ito ang nakikita nyo. Etong apat na sulok ng aking lungga. Etong racetrack ko na yan, yung racetrack ko na yan, ibinibenta ko na yan guys. PM nyo ako sa Instagram o kaya dito sa may Facebook page ko. Yung racetrack na yan, ibibenta ko na yan guys. Hindi ko na siya magamit dito kasi ang liit ng space ko rito. Kaya sa may gusto, ibibenta ko na sa iyo yan. Sino kayang maswerteng makakakuha? May free sticker pare. Okay, sige guys, tara, samahan nyo ako. Luluwas tayo pare. Mag-aayos lang ako, pero eto no. Kung tatanungin nyo kung nasaan si Rango kasi iniiwan ko yan doon sa may barkada ko. Dinadala ko lang si Rango para makamenos ako sa pamasahe ng konti. Kasi nga, yung bahay namin, paloob, yung bahay na tinitirahan ko, paloob yun, looban yun. Dalawang sakay pa para makapunta sa sakayan ng bus. Papunta rito sa Kapihasnan. So, nandito ako sa CR ng Ayala Mall, sa Napakabango Boy. Ito yung CR na tataihan mo talaga kasi sobrang bango pare. Ang bango. Okay, sige tara. Punta muna tayo rito sa may Ayala Mall. Yung tindahan ng Tamiya rito, kung matatandaan nyo. Yung pinuntahan natin, dati pa. Eh, dadaanan natin. Tara, tignan natin, baka may bago sila. Coca Martin, McDonald's. Thomas. Ayun, ayan yung The Brickyard pare. Ang tagal bago nating mabalikan ulit to. Parang nagugutom na ako pre. Kaso hindi ko alam kung paano ko ba isusubo yung pagkain ko. Ang laki, oh, tangin na. Yung giniling pa lang ng spaghetti, ang laki na. Hindi gasya sa bibig ko pare. Tignan nyo naman, yung tinidor, baka matusok ako. Okay, sige tara, pasukan na natin tong Brickyard pre. Ayan oh, let's go. Pasukan na natin to pre. So, ang tagal din bago natin nabalikan tong The Brickyard, pare, no? Ang huling balik ko rito parang mga 3 months ago. Ano bang meron dito sa loob ng The Brickyard? Siyempre, ano pa ba sobrang daming Tamiya. Tulad nitong Proto Saber na to, napakaganda pare. May Great Jazz Sonic. Wala pa akong Sonic na nabibili. Ito yung kulang sa akin kasi meron na akong Magnum eh. Yung Sonic wala pa. Mukhang mapapabili tayo ng Tamiya ng D-Oras ngayon. Ito yung gusto ko rin eh. Oh. Tingnan nyo naman. Parang si Optimus Prime. Wow! Ito ang ganda oh. Ang mukha ni Bumblebee. Sabana Leo. Okay, sige, ibalik muna natin siya dyan. Pagpilian natin kung ano ba yung maganda. Pero gusto ko talaga tong Sonic na to eh. Oh. Maganda sana to eh. Ayun oh. Yung malalaki na yan. Maganda sana yan. Kaso, ang laki na nga abutin pare. Mahal. Ito maganda yung truck oh. Ayun o. Sabi ko dadaan lang tayo sa may The Brickyard eh. Titingin lang tayo tapos susubukan lang natin yung Tamiya natin doon sa racetrack nila eh. Bakit naman ganon Brickyard? Nabudol na naman ako Brickyard. Wala akong balak bumili pare. Nakabili tayo ng Sonic. Wala pa akong Sonic pre. Kaya ayun yung binili natin. 550. May Sonic ka na. Pwede nyo pang subukan yung Tamiya nyo ron. Punta kayo ron sa may The Brickyard. Pero sa ngayon, tara na. Punta na tayo ron sa may Mega Mall. Doon yung event na pupuntahan natin. Sisilipin lang natin kasi may mga laruan din doon.
tayo sa may Mega Mall, pare. First time natin dito. Parang pangatlong beses na natin pupunta rito sa Mega Mall, no? Dito sa pagbablog natin. Tatlong beses na ako nagpupunta sa Mega Mall, guys. Siguro kabisado nyo na yung Mega Mall. Napakadaming tao sa SM, no? Hanap yung ako ng SM na walang tao. Batukan ako kaya ito. Okay, sige, pasok na tayo rin sa mismong ano. Hindi yan yung event eh. Pag may mga Toy-Con kasi, may mga cosplayer na nagpupunta. Kaya nagkarat sila dyan. Cosplayer everywhere. Pero pasok na tayo rito sa may event. Ayun, Tagcom. Tagcom. Sir, stop na lang po. At okay, sige, pasukin na natin tong Tagcom Toys and Hobbies Convention 2022. At syempre, yung mga gantong event, talagang mabubusog na naman yung mga mata natin. Kaya ano pang hinihintay ko? Eto na, ililibot ko na kayo at makakakita kayo ng samut-saring laruan dito, guys. Eto, tignan nyo tong una nating nakita. Pagpasok pa lang natin, eto na yung bumungad. Tong War Heroes. Ang ganda ng pagkakasetup ng diorama, pare. Talagang action, pare. Tignan nyo naman. Dito naman sa kanto na to, may mga sasakyan na pang competition, pare. Tignan nyo naman, eto, champion to, first place, oh. Best modified and custom nung last Tagcom 2018. Yun! Tapos dito may mga grupo pa ng monster, guys. So kasama pa si King Kong. Silang lahat laban dito sa isa at may tiyanak pa na kalbo. Tignan nyo naman, may sungay pa yung tiyanak. Nakakatakot talaga, pero mas nakakatakot yung tiyanak dito sa bahay namin. Tapos bigla akong napatigil kasi nagtilian yung mga tao dahil dito sa performance si ate. Tignan nyo naman, grabe, pak na pak, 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 ganun. Tignan nyo, ang galing. Ayan, meron din dito. Ito, Darna Edition. Tignan nyo yung laruan na to, pare. Ang astig. Kuwang-kuwa si Darna. At mukhang siniswerte ko ngayong araw kasi si Gundam Philippines, pare, may palibreng Gundam. Basta mabuo lang daw yan, sa'yo na. So, talagang nag-fill up na ako kasi minsan lang yan, libre yan, pare. Igaget natin yan. So, eto, magpi-fill up muna ako. Ito, sabi nila, kuya, libre lang daw, oh. Ayan, oh. Oh, libre lang nating bubuuin. Once again, PS Project, walang pangalaman natin. Register lang po kayo. Paano mag So ayun, okay na. Sabi nila pag nabuo, sa akin na daw to. Salamat Gundam Philippines sa libreng Gundam, pare. Apakaswerte ko ngayong araw, nagkalibre pa ako ng Gundam, pare. So pagkatapos natin magbuo ng Gundam, salamat Gundam Philippines sa free Gundam na binigay nyo sa akin. Tignan nyo naman, ang ganda nito, Genu Forces, oh. Tignan natin yung mga maliliit dito na pwede nating makita. Ang daming Stormtrooper. Tapos etong box na to, ano ba yung box na yan na maliit na yan? Ano kaya laman nun? May mga iba't ibang klase rin ng Gundam dito na maliliit. Ito, mabibili nyo siya sa presyong 150 to 100 pesos. Iba-iba yung presyo, 130, ganun. At ang dami ring Tamagotchi rito, pare, oh. May Tamagotchi ako sa bahay, eh. Bubuhayin ko nga yung Tamagotchi na yun. Sana gumagana pa. Ito naman, may mga chibi rin dito. Ito, mga chibi na Ultraman. 3 for 100 naman to, guys. Pwede na. Ito, maganda. Pokemon cards. Ayan, isang deck na yung Pokemon cards. Mabibili natin to sa 100 pesos. Tapos, ito, may Dragon Ball po. Etong Dragon Ball na to, legit to, guys. 100 pesos din. Pero sulit na to para sa 100 pesos, pare. Ito, si Trunks to. Tapos, si Master Pogi yung nasa likod. Talagang sulit ka dyan. Ito nga pala yung pangalan ng shop nila. Ayan, kung may nagustuhan kayo, i-PM nyo lang tong Ice Toy Shop. Merong mga tagpi 50 pesos tsaka 100 pesos na assorted toys. Ayan, oh, hiwa-hiwalay na. Ito, 50 pesos lang to. Ang laki, ah. Yun, oh. May Gundam na naman. 50 pesos din yon. Tapos, ito, 50 pesos din. Tapos, dito naman tayo. Ito yung mga tagi-100, guys. Yan, kung makikita nyo, may dinosaur na baliktad yung buntot.
Tapos may mga iba't ibang klase ng toys. Ayan makikita nyo naman may mga nakabox pa. Ayan Ito parang nakagustuhan ko to. Ang ganda nito pare. Yung presyo nito nasa 500 pesos ang isa. Tapos may mga maliliit din dito. Ito Dragon Ball to. Isang set na. Magkano? 800 pesos. Tapos ito po. Nakaset na din for 400 pesos. Si Vegeta. Tsaka yung membro ng Ginyu Forces. At kung may natripan kayo rito sa mga laruan na to, lalo na yung Dragon Ball, ito yung page nila, laruan ni Pio. I-search nyo na lang. Napakarami rin nilang laruan syempre. At ito may mga ano rito, ito nakasale to, Hot Wheels pare 70 pesos ang isa. At speaking of mura, ito isang set na ng Crows. Ayan set of 17, 500 pesos na lang. Tsaka solid yung laruan na to pare, kung pan-display lang. Ayan, solid yan matigas yan. Ito yung mga pangmalakasan na laruan talaga Tignan nyo naman si Kaido, galit na galit yung dragon niya ang ganda. At may shop din dito na puro cards yung binebenta nila. Tignan nyo naman, ito puro Pokemon cards. Mga tagpi 50 pesos ang isa. Tapos ito yung mga grabe pare, mapapawaw ka na lang din talaga. Sobra yung mga cards na to, ang mamahal. Tignan nyo naman, 200, 100, mura pa yan pero dito tayo, ito 1,000 ang isa Yun, 7,000. At tignan na rin natin itong mga gawa ni Hajime Model Studio bago tayo umalis. Tignan nyo naman, ang ganda ng Gundam pare. Ito customized nila to. Kung makikita nyo, napaka-astig. Tsaka yung kulay ng Gundam, pinintahan pa nila yan. Talagang, tignan nyo si kuya, ayan busy siya. Naggagawa siya ng mga pinta-pinta niya rito sa may Gundam na yan. At ito pa yung isa sa gawa nila, ang angas pare. Talagang buhay na buhay yung Gundam, pati yung stand ang angas. Dito makikita nyo naman si Batman at ang kanyang mga enemies, pinagkakaguluhan siya. Ang angas ni Batman dito, siya lang ang hindi gray pare. Okay sige, exit na tayo, tapos na tayo sa event. Medyo gumagabi na kasi alas 6 na. Pero bago tayo umuwi, dumaan muna tayo sa may Toy Kingdom kasi baka may makita tayo na Beyblade. Tignan natin yung mga Beyblade muna rin bago tayo umuwi. Baka may mabili na naman tayo. Bakit iisa design ng Beyblade nila? Kanina doon sa may Trinoma, ganun din. Ganito rin yung nakita natin sa Trinoma. Itong Imperial Dragon lang. Puro ganyan puro Imperial Dragon. Anak ka ng teteng. Puro Imperial Dragon na. Naka-sale sila rito sa Toy Kingdom sa may Mega Mall guys Tignan nyo to Ito tulad nito, naka-red tag na siya. Dating 139,914 tapos naging 700. Tapos may 10% off pa yan. Yung 700 mo magiging 600 pa yan guys. Diba? Astig. Parang mapapabili tayo ng Nerf ngayon Ito parang maangas to 1,000. Tapos less 10% pa, magiging 900 na lang. Okay sige, ito na lang. So ayun lang guys, para sa vlog natin na to. Nakauwi na ako sa bahay, ang dami kong pagod. Salamat sa pagsama sa paggala ko ngayong araw. Sana na-enjoy kayo sa mga pinuntahan natin. Bumili tayo ng Tamiya, pumunta tayo ron sa may event, at pumunta tayo sa Toy Kingdom. Ito yung nabudol sa atin Bumili tayo ng Nerf. Yung Nerf, sobrang still nito. Still to pare. Yun yung maganda Alam nyo naman, kilala nyo naman ako. Ang mas binibili ko pare, mas pinaka binibili ko, yung mga nakasale talaga. Kasi yun talaga yung the best, yung mga nakasale pare. Pakita ko na sa inyo. Yun eto guys yung nabili natin na Tamiya kanina. Okay sige, medyo mahaba na siguro tong vlog na to. Dito ko natatapusin to. Abangan nyo next video, yung Nerf versus doon sa mga pellet dyan na nabili natin na bago rin na hindi nyo pa nakikita. At kung hindi ka pa G, mag-subscribe ka lang sa aking YouTube channel. At kung G ka na, abang-abang lang sa mga ilalabas ko pang video. At para mas updated ka, i-click nyo na rin yung notification bell button para updated kayo sa mga lalabas ko pa na susunod na video. And please like, comment, and subscribe to my YouTube channel. At maraming salamat sa suporta talaga guys. Na-appreciate ko lahat ng comment, nababasa ko yan. Nare-replyan ko yung mga kaya kong replyan talaga. Hanggat maaari, nagre-reply ako dyan. Kita-kits next video. Let's go! Maraming salamat ulit! Yeah!